growing area for hybrid rice noong 2003. Sa ilalim din ng panunungkulan ni Marcos na ipatayo ang kauna-unahang windmill farm sa Southeast Asia, ang Bangi Windmills, na nagagamit ngayon bilang alternatibong pinagkukunan ng enerhiya. Bukod dyan, nakatulong din ang Bangi Windmills para mapalago ang turismo ng probinsya at tumikari ng maraming trabaho sa mga residente. Bilang senador, umabot sa mahigit 300 ang mga panukalang batas na kanyang naisulong at nakapagpasa batas ng 54 na panukala, kabilang na dito ang Right of Way Act, Cybercrime Law, Amendment ng National Health Insurance Act at iba pa. At ngayon siya nang uupo sa pinakamataas na posisyon ng bansa, nais niyang tutukan ng muling pagbangon ng ekonomiya mula sa epekto ng pandemic. Ang kanyang kaalaman sa pagpapatakbo ng ekonomiya nahubog hindi lang sa kanyang pagpasok sa politika, kundi sa kanyang edukasyon. Nag-aral si Marcos ng Business Administration sa Wharton School of Business, University of Pennsylvania mula 1979 hanggang 1981 at nakakuha ng Special Diploma in Social Studies sa Oxford University sa England noong 1978. Sa World School naman sa England nag-high school si Marcos habang sa Lasal Green Hills nag-elementarya. Sa tulong ng kanyang mga karanasan at kaalaman sa serbisyo publiko, tutugunan ni President Bongbong Marcos ang iba't ibang hamon ng bansa. Pero kaakibat nito ay ang pakikipagtulungan ng bawat Pilipino para sa tuloy-tuloy na pag-unlad. Mark Fetalco para sa Bayan. Alam mo, Dayan, sinasabi nga nila mula noong 1986, tinatawag si PBBM na majority president dahil nga naman sa laki ng botong kanyang nakuha, 31,629,783. Wow, eksaktong-eksakto. Kinabisado ko yan. Ito naman nabanggit rin kanina yung talagang tungkol sa sektor ng agrikultura. And una na rin napaulat na pangungunahan nga mismo ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang Agriculture Department para tutukan talaga ang kapakanan ng mga magsasaka dahil para sa kanya talagang ito pong agriculture ay kapag po napaganda po natin, mas napabuti po ang produksyon ng mga magsasaka, ayan po ay makakatulong para pumapaunlad ang ating ekonomiya. At sa dami nga po ng problemang kinakaharap ng Agriculture Department at kinakaharapan natin ng food crisis ay talaga namang minabuti niyang pamunuan na muna ang DA para nga naman matutukan ito para sa ating bansa. At ito na nga po, dumating na sa Malacanang si Pangulong Rodrigo Duterte pasado alas 9 ng umaga kanina at nag-courtesy call na sa outgoing president sa ilang opisyal ng ibang bansa. Ang update mula kay Mela Lesmoras. Mela? Yes, Maan, anumang oras ngayon ay inaasahang darating naman dito sa Malacanang si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at si Pangulong Rodrigo Duterte mismo ang sasalubong sa kanya na dumating na nga rin kani-kanina lamang. Pasado alas 9 nga ng umaga kanina nang dumating si Pangulong Duterte dito sa Malacanang Palace para sa kanyang huling araw bilang presidente ng Pilipinas. Narito na rin ang mga miyembro ng kanyang gabinete para samahan siya sa mga magiging seremonya mamaya. Kapag dumating na si incoming President Marcos, siya'y sasalubungin ng outgoing president para sa kanilang maikling pag-uusap. Bahagi ito ng mga tradisyon para sa pagpapalit ng administrasyon sa bansa bago naman sila sabay na pupunta sa National Museum para sa aktwal na panunumpa sa tungkulin ng ika-17 presidente ng Pilipinas na si incoming President Marcos nga. Bago yan, iba't ibang aktibidad naman ang ginawa ng Pangulong Rodrigo Duterte kagabi para sulitin ang kanyang nalalabing panahon sa termino. Una sa mga naging aktibidad ng presidente kahapon ay ang pag-courtesy call sa kanya ni China Vice President Wang Qishan. Kasunod niya, nag-courtesy call din kay Pangulong Duterte si Japan Foreign Minister Yoshimasa Hayashi at sinundan din ito ng isang maikling pulong kasama rin ang iba't ibang opisyal ng dalawang bansa. Ang mga naturang aktibidad ay pare-parehong ginawa sa Villamor Air Base sa Pasay City kung saan sinamahan din ng presidente ang mga opisyal at kawani ng 250th Presidential Airlift Wing para sa final send-off ceremony. Sa hiwalay namang aktibidad, dumalo rin ang presidente sa Thanksgiving dinner ng kanyang partidong PDP laban. Maan, ikwento ko na lamang din yung sitwasyon dito sa Malacanang. Sa ngayon, may naririnig na tayo nga parang chopper o talagang mga panghimpapawid na sasakyan. Kaya inaabangan nga natin kung ito ay para sa security o ito na nga ba si incoming President Marcos. Pero ngayon, mahigpit na yung seguridad dito. Naka-lockdown na nga yung complex para nga sa
bahagi na magiging inauguration na ceremony o pagbago nga yung magiging inauguration ceremony sa National Museum ay may mga aktibidad kasi dito sa Malacanang kaya mahigpit na rin yung seguridad. Maan? Babalikan ka namin maya-maya ha, Mela. Maraming salamat sa iyo. O mamaya rin asahan natin yung isasagawang departure honors para kay outgoing President Rodrigo Roa Duterte. At sinasabi nga dyan, sabay silang aalis ng Malacanang at sasakay ng presidential vehicle. At ang sinasabi ay nasa unahan daw si outgoing President PRRD at nasa likuran naman si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos. Pero noong nakaraan ay parang magkatabi naman si dating Presidente Benigno Aquino III at si PRRD magkatabi sa sasakyan na umalis patungo nga dun sa inaugurasyon ni PRRD. So titingnan natin kung tatapusin ba ni Pangulong Rodrigo Duterte yung programa para sa inauguration kasi yung ibang mga past presidents ang sinasabi nila since ito ay moment na ng bagong Pangulo hindi na nila tinatapos o pinapanood yung inaugural program. Pero tingnan natin kung manonood mamaya si Pangulong Rodrigo Duterte doon sa National Museum. So after noon, citizen Rodi na lamang si Pangulong Rodrigo Duterte and based on earlier reports, ay babalik raw ng Davao si Pangulong Rodrigo Duterte at dahil may handa ring Thanksgiving concert para sa kanya doon. At speaking of concert, mamaya din magkakaroon ng hapon ng concert sa may Mendiola naman po. At doon ay pwedeng magdiwang yung ating publiko at makisaya. Speaking of pagdiriwang, eto Maan, nagdiriwang ang Norte dahil isang Ilocano na naman ang naluklok bilang Pangulo po ng Pilipinas. Ilang Ilocanong presidente na nga ba ang naging Pangulo po ng Pilipinas? May special report si Karen Villanga. Natuto pa rin ko ng buong katapatan. Sa pagsisimula ng panibagong termino ng pinakamataas sa posisyon sa Pilipinas, Ilocano ang muling luluklok bilang ika-17 Pangulo ng bansa na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ilang mga presidente na rin ang nanalo mula sa Ilocos Region. Taong 1948 na mahalal ang pinakaunang Ilocanong presidente na si Elpidio Quirino. Tubong vegan Ilocos Sur si Quirino at ang kanyang ama't ina ay mula sa La Union at Ilocos Sur. Sumentro ang kanyang termino sa muling pagbangon ng Pilipinas mula sa epekto ng World War II. Sa panahon niya na itayo ang Central Bank at pinirmahan ang panukalang palitan ang Maynila ng Quezon City bilang kabisera ng Pilipinas. Sumunod namang nanungkulang Pangulo mula sa Ilocos ang ama na ngayon mauupong presidente na si Ferdinand Marcos Jr, ang ika-10 presidente ng Pilipinas. Si Marcos Sr. ang kauna-unahang Pilipinong nanalo na dalawang magkasunod na eleksyon matapos ang presidential elections noong 1969 at tumagal pa ang kanyang pamumuno hanggang 1986. Nakilala ang kanyang unang termino sa pagpapatayo ng kabi-kabilang infrastruktura na pinondohan mula sa foreign loans. Isa sa pinakamalaki nitong proyekto ay ang Cultural Center of the Philippines. Nabigyang progreso rin ang sektor ng agrikultura, negosyo at edukasyon pero naging hamon kay Marcos Sr. ang mga demonstrasyon at aktibidad ng mga gerilya. Taong 1972 nang maideklara sa panahon ni Marcos Sr. ang martial law. Inaprobahan din niya noong 1976 na maibalik sa Maynila ang kabisera ng Pilipinas. Ang ika-12 presidente naman ng bansa na si Fidel V. Ramos ay ipinanganak sa Lingayen, Pangasinan. Sinubok ng krisis sa enerhiya ang administrasyon ni Ramos. Kaya bilang tugon, ipinasa sa ilalim ng kanyang termino ang Republic Act 7648 o ang Energy Crisis Act na nagbigay daan para pumasok ang gobyerno sa negotiated contract. Sa pamamagitan nito, layong mapabilis ang konstruksyon, pagkukumpuni, rehabilitasyon at maintenance sa mga power plant. Nabigyan din si Ramos ng special emergency power upang resolbahin ang problema sa enerhiya. Dito nag-issue siya ng lisensya sa mga independent power producers na magtayo ng mga power plant sa loob ng 24 na buwan at siniguro niyang bibilhin ito ng gobyerno.
Hindi man tubong Ilocos Region si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, pero may tugo naman siyang Pangasinense mula sa kanyang nanay na si Evangelina Macaraeg Macapagal na ipinanganak sa Binalonan, Pangasinan. Sa kanyang panahon, nangyari ang global financial crisis na nagsimula noong 2007 at tumagal hanggang 2009. Pero sa kabila ng pandaigdigang krisis, nakapagtala pa rin ang Pilipinas ng 8% at 6.1% na paglago ng gross national product noong 2007 at 2008. Malaking bagay sa pagtugol ng krisis ang ipinatupad na stimulus sa Administrasyong Arroyo, kabilang ang conditional cash transfer at iba't ibang cash grant. Malaki ang naitulong ng isinusulong na fiscal policy ng kanyang administrasyon gaya ng Expanded Value Added Tax o EVAT na naisabatas noong 2005. Iba't ibang presidente, iba't ibang pagbabago rin ang naibigay sa Pilipinas. Kaya naman sa susunod na Ilocanong mauupo sa bansa, aabangan ng sambayan ng Pilipino ang maipatutupad nitong progreso sa bawat buhay ng pamilyang Pilipino. Karen Villanda para sa Bayan. So any moment now, iniintay na po natin ang pag-alis ng ni outgoing President PRRD at ni incoming President PBBM para po patungo naman sa National Museum para sa kanyang inaugurasyon. At ang sinasabi nga, Dayan, na ang tradisyon ng paghahatid sa National Museum o yung sa inaugurasyon ng presidente ay ang pag-upo nga ng dating presidente sa presidential vehicle. Ngayon daw ay magkatabi si PBBM at si PRRD at sabay silang magtutungo nga sa National Museum. Samantala, hindi lang ang mga kalsada ang binabantayan ng mga otoridad, kundi kahit ang katubigan malapit sa National Museum at Malacanang. Sa katunayan ng Philippine Coast Guard, nag-deploy ng 300 tauhan at may mga nakahanda na ring iba't ibang asset ng pamahalaan. Ang detalye niyan, ihahatid ni Clazel Pardilla. Balikan po natin si Clazel Pardilla. Na mga pangyayari po dyan sa Malacanang, mayroon pong mga vehicles na patungo po ngayon sa palasyo. We'll see sino-sino ba ang sakay ng convoy na ito. Kasi ang inaabangan natin ay ang pagdating po ni President-elect Bongbong Marcos Jr. dyan po sa palasyo ng Malacanang. Kasi earlier, I think I understand we received information na nandyan na sa palasyo si outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Pero dyan po kasi magtutungo po sa palasyo si incoming President, si President-elect Bongbong Marcos Jr. para po magkaroon ng konting pag-uusap ang outgoing and incoming. Dayan, may impormasyon tayo na papasok na daw sa Malacanang si PBBM at aabangan po natin. Syempre, mag-uusap rin muna yan sina PRRD at PBBM. Magkakaroon lang ng palitan ng impormasyon. At yan na po, pababa na po ng gray sedan, I understand. Si incoming President, si President-elect Bongbong Marcos, dumating na po siya sa Malacanang. That's 10:27 in the morning. At yan po may mga sumalubong po sa kanya, papasok po ng palasyo. At sa isang nga pong presidential vehicle, sasakay si PRRD at PBBM patungo po sa National Museum. Magkatabi po sila sa upuan. Yan, packet na po ng hagdan dyan po sa Malacanang si President-elect Bongbong Marcos. Suot po niya yung napakasimple po niyang barong. Ayan po yung kanyang designer ay si Pipito Albert. Ayan, nag-usap na po sila ngayon. Ito po ang outgoing at incoming President of the Republic of the Philippines. So ngayon po ay nakikita rin po natin si Executive Secretary Salvador Meldaldea. Katabi niya rin po ang incoming naman na Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Naandyan din po si Senator Christopher Bongo. So mga sumalubong po sa pagdating ni President-elect Bongbong Marcos. Ang mga nariyan ay mga incoming at magiging past cabinet members. So ngayon po ay magkatabi po ang outgoing and incoming president. So yan, magsasign si President-elect Bongbong Marcos, I understand. Doon sa guest book
ng Malacanang. At ngayon, since nandyan sa palasyo si Audrey Goreseta, Audrey, kwentuhan mo na kami ng mga nangyari dyan sa palasyo. Go ahead. Okay mga kababayan, live mula dito sa palasyo ng Malacanang, nakikita po natin na magkasama na ngayon si outgoing President Pangulong Rodrigo Roa Duterte at si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung napansin niyo po kanina, ay umakyat ng hagdanan si PBBM. Ito po yung ginamit niya, yung side stairs ng palasyo ng Malacanang. Dahil po mamaya, pagbalik niya dito after inauguration sa National Museum, doon na po siya traditionally dadaan sa grand staircase ng Malacanang. Ngayon, pumirma na po ang ating incoming President, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito pong pagkikitang ito ay kasama sa pagsunod sa tradisyon ng pagpapalit ng kapangyarihan o paglipat ng kapangyarihan. Mapapansin po natin kasama na ng Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang mga outgoing secretaries. Napansin po natin na kasama dyan si DILG Secretary Eduardo Año, PCOO Secretary Martin Andanar, DOH Secretary Francisco Duque III, maging si DTI Secretary Ramon Lopez. Kasama rin po si National Security Advisor Hermogenes Esperon, Energy Secretary Alfonso Cusi, Chairman Prospero de Vera III, at Executive Secretary Salvador Mijaldea. Ngayon po ay nakikita natin na magkasama pa rin ang Pangulong Rodrigo Duterte at incoming President Ferdinand Bongbong Marcos sa loob ng palasyo ng Malacanang. Inaasahan po natin na sila sabay na aalis at magtutungo sa National Museum. Habang hinintay po natin mga kababayan, ito pong tradisyon na ito ay isinagawa na noong pa ng mga nakalipas na Pangulo. No, dito rin ay aabangan po natin ang pagbibigay ng departure honors para kay outgoing President Pangulong Rodrigo Duterte na pangungunahan ng mga Presidential Security Group o PSG na binubuo ng mga uniform organizations mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Bibigyan mamaya ng pagpupugay ang outgoing President kung saan aawitan ito ng parangal sa Pangulo o ang Philippine Presidential Anthem composed by Major Xavier Celestial. Ating po nasasaksihan ang maikling pagpupulong ng incoming at outgoing President. Mamaya po ay magbabalik dito si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan inaasahan din ang panunumpa ng mga bagong talaga na mga kalihim sa mga departamento o mga bagong cabinet secretaries. Isa rin sa mga kaganapan mamaya ay ang panunumpa rin ng mga ilang Ilocano officials sa ating bansa. Sa ilang panayam, mga kababayan, ay sinabi po ni incoming President PBBM na importante sa kanya ang mga kababayan niyang mga Ilocano dahil nung panahon na ang kanyang pamilya ay nasa baba ay hindi sila iniwan ng mga Ilocano. Tunay nga maituturing na Ilocano pride ang susunod na Pangulo ng ating bansa. Mga kababayan, habang nag-uusap po ang ating incoming at outgoing leader, balikan lamang po natin ang iba pa sa mga kasaysayan dito sa Malacanang. Ang Malacanang po ay hindi lamang makasaysayan dahil dito po namalagi ang mga lumipas at mga kasalukuyang Pangulo. Ito po ay puno ng tradisyon sa kasaysayan dahil dito po nagmumula ang sentro ng serbisyo ng gobyerno para sa mga Pilipino. Okay, kasama rin po dyan sa loob ng Malacanang si Senator Christopher Bongo at si incoming Executive Secretary. Okay, sa puntong ito, balikan natin ang ating mga kasama sa studio na sila
Dayan at Maan. Maraming salamat sa update, Audrey Goreseta. Nandyan po siya sa Malacanang. Kita niyo pa rin po sa inyong screen ang ating live feed ng mga pangyayari po dyan sa palasyo kung saan dumating nga po dyan kani-kanina lamang si President-elect Bongbong Marcos, 10:27 in the morning, kung saan ay sinalubong din po siya dyan ng ilan po sa mga VIPs. At ngayon po ay nag-uusap po ang outgoing and incoming President. We have President-elect Bongbong Marcos and outgoing President Rodrigo Roa Duterte. At kung naririnig lang natin ang kanilang pag-uusap, pihadong nagbibigay ng pointers si outgoing President Rodrigo Duterte kay incoming President Ferdinand Bongbong Marcos. Mukhang very warm. Excuse me. Very warm po yung kanilang pag-uusap. Base na rin po sa body language po ng dalawang pong leader na ito. Pero ngayon, puntahan muna natin si Melales Moras. Go ahead. Okay? Yes, Maan, Dayan, sa mga puntong ito ay narito na nga sa Malacanang ang incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at si outgoing President Pangulong Rodrigo Duterte. At ito nga, ang nakikita natin ngayon ay ang kanilang ongoing meeting. Dayan, Maan, ipaliwanag lang din natin sa ating mga kababayan bakit nga ba mahalaga ang nagaganap ngayon dito sa Malacanang. Ito kasi nga kanilang pagpupulong ay simbolo ng maayos at mapayapang transition of power sa bansa. Kumbaga, mula sa pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte ay opisyal na lang ibinibilin ang bansang Pilipinas at kanyang mga programa para naman sa uupong bagong presidente ng Pilipinas na si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito pa rin na Dayan, Maan, ay bahagi pa rin ng mga tradisyon tuwing inaugural ceremony ng bagong Pangulo ng bansa. Kung ating nga babalikan, pagdating ni Marcos ay sinalubong siya mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte. At yan nga, Dayan, sila nga ay tumayo na at nagkamay at ito nga inaasahan natin na magpapatuloy na ito nga mga seremonya at titingnan natin, Dayan, Maan, kung sila nga ay sabay at magkasama nga pupunta sa National Museum para naman sa inaugural ceremony niya incoming President Bongbong Marcos Jr. Dayan, Maan. Maraming salamat sa iyo, Melales Moras. So around 10:30 nag-usap yung dalawang leader ng ating bansa. Mga anong oras na mga yan? 10:36. So mga 6 na minuto yung tanagal ng kanilang pag-uusap. At yan, yung pagbaba ng dalawang leader, the outgoing and the incoming president. Tradition din ito, hindi ba Oo. At sinasabi nga ni Melales Moras, nagbilin si PRRD kay PBBM ng kanyang iiwanan sa kanyang malaking responsibilidad at bumaba na nga po sila ng hagdan. Parang ito ay parang sinesend off na ba ni Pangulong President-elect Bongbong Marcos sa pagbaba na nga rin po opisyal sa pwesto. Yan yung tradisyonal na sundo President. at paghatid sa inaugurasyon ng ating ika-17th President ng Republic of the Philippines. Parang halos magka-height lang yung outgoing at saka incoming president po ng Republika ng Pilipinas. Yun na nga abangan natin ay kung magkasabay sila sa isang presidential vehicle o magkasabay pero sa o hiwalay. Pero sa impormasyon na nakuha natin ay sa isang presidential vehicle sila sasakay at magkatabi sa upuan habang patungo sa lugar ng inaugurasyon ngayong araw sa National Museum. Titingnan rin natin kung kailan ba gaganapin yung departure honors. I mean, before ba sila pumunta sa National Museum? So, we'll see. Balikan muna natin si Audrey Goreseta na nasa Palasyo. Audrey, go ahead. Kalpunan, mga pinuno at kawal, tanghal.
Baba. Ta. Handa. Dala. Kalis. Baba. Ta. Mahal na Pangulo, handa na po ang tanod panakal upang libutin. Tanghal. Ta! Kalapunan. Tanghal. Ta. Baba. Ta. Handa. Dala. Kalis. Baba. Ta. Mahal na Pangulo, tapos na po ang parangal. Salamat po sa tropa. Thank you for the honor. And I will remember it today. Mga kasama, pinapabot ng ating mahal na Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa parangal na ating iginawad sa kanya sa umagang ito. Baba. Kalis.
Sa palasyo ng Malacanang, ating pong nakikita na si outgoing President Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kasama pa rin po si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay binibigyan pugay at nakikipagkamay, papaalam sa mga outgoing Cabinet Secretary. Kanina po ay nasaksihan natin ang pagbibigay ng departure honors kay outgoing President Rodrigo Roa Duterte na pinangunahan po ng Presidential Security Group o PSG na binubuo ng mga uniformed organizations mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Binigyan din po siya ng pagpupugay sa pamamagitan ng awitin na parangal sa Pangulo o ang Philippine Presidential Anthem na kinumpose po ni Major Xavier Celestial. Sa ngayon po, magkasama pa rin ang outgoing President Rodrigo Roa Duterte at PBBM, at sila po inaasahan nating magtutungo na sa National Museum para sa inaugurasyon ng ating bagong Pangulo. Sa ating pong nakikita mula dito sa ating monitor ay papaalis na ang Pangulo sa palasyo ng Malacanang at pasakay na sa presidential vehicle kung saan ito po ang maghahatid sa kanila patungo sa National Museum. Kagaya ng nasabi natin kanina, bagamat maulap ang panahon, ngayon po ang sitwasyon dito sa may palasyo ng Malacanang o sa Malacanang grounds ay maganda po ang sikat ng araw at mahigpit pa rin po ang seguridad. Kung maaalala po natin, isa po itong tradisyon. Ito pong ating nasasaksihan ay isang tradisyon dito sa ating bansa kung saan sinasalubong ng dating Pangulo ang papasok na bagong Pangulo at sabay na magtutungo sa lugar kung saan gaganapin ang inaugurasyon. Ito po'y sinimulan noong 1946 sa pagsalubong na sinimulan ni Pangulong Manuel Rojas. Sinundo niya sa Malacanang noon ang papalitan niyang si dating Pangulong Sergio Osmeña na siya ring sinusunod ngayon sa ating mga bagong leader ng bansa. Nakikita na po natin ang pagbiyahe ng incoming President at outgoing President patungo sa may National Museum. At sa punto pong ito, balikan po natin ang ating mga kasama sa studio na sila Maan Macapagal at Dayan Carrera. Alright, maraming salamat si Audrey Goroseta. Kanina nakita natin, parang naunang sumakay si Pangulong Rodrigo Duterte dun sa black SUV. At titingnan natin kung saan sila patungo. So parang naiwan pa nga si PBBM, baka hiwalay na vehicle ang kanilang, magkahiwalay sila. At lumalakad na nga po yung presidential convoy kung saan sakay si outgoing President Rodrigo Duterte. At naiwan nga kanina si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At mapapansin mo kanina, naging madamdamin yung send-off. Medyo ba yung kasi ni PBBM? pareho yan sa mata niya. Both excited ka at syempre nalulungkot, lalo na sa Malacanang, sa staff, sa mga empleyado, pati sa outgoing cabinet members. Kasi official na po nga, kumbaga magsisimula ang opisina bilang paglilingkod po bilang Pangulo ng Pilipinas, 12 noon. Araw pong ito ng June 30. Nakita rin natin kanina, kinamaya ni both incoming and outgoing president yung mga outgoing secretaries. Marami-rami rin silang mga nandun kanina. I saw Secretary William Dar, Secretary Mon Lopez, nandun din si Secretary Anyo. Kinamayan sila parehas ni PRRD at ni PBBM. At sinisigaw yung pangalan niya. Duterte, nag-cheer Kasi pa nga sila. naman, 6 na taon na dyan nga naman
nag-opisina ito si outgoing President Rodrigo Duterte, syempre malulungkot nga naman ang mga taga roon. At syempre, at the same time, masaya din sa pagsalubong sa bagong presidente ngayong araw. Let's talk a little bit about the outgoing president, si President Rodrigo Roa Duterte. Di ba parang sinasabi ng kanyang mga taga-suporta, salamat PRRD sa 6 na taon na kanyang pagbibigay serbisyo sa bayan. Kasi maalala natin ang mga talagang mahalagang programa at proyekto ni outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Nandyan syempre yung kanyang war on drugs. Tinutukan rin niya ang anti-corruption. Ganon rin ang build kung saan sabi nga ay isinalarawan ng kanyang administrasyon bilang golden age of infrastructure at marami pang iba. At bababa po si Pangulong Rodrigo Duterte ng may mataas na approval rating. Oo, dahil nga sa pinakahuling survey ng Pulse Asia ay bababa siya sa lahat ng naging Pangulo daw ha. Siya lang ang naging ganon, na exit na lang ang taas pa ng approval rating buhat sa publiko. So nga maya-maya po ay abangan po natin ang pagdating naman dyan sa National Museum ni President-elect Bongbong Marcos kung saan dyan po siya manunumpa at magbibigay rin po ng kanyang inaugural address. Mamaya alamin natin kay Aljo Bendijo at Angelic Lazo kung gaano na ba ka-excited yung ating mga manonood dyan. Nabanggit po nila kanina na mayroong 1,250 na VIP guest. Nandun po sila sa may area ng entablado dun po sa stage. Pero bukas rin naman po ito sa publiko dahil yung mga ordinaryong Pilipino ay maari rin po silang maging saksi dyan sa gaganaping inauguration. At may mga malalaking LED screens din na para pwedeng sila panoorin ng ating mga kababayan. At maibalik ko lang kung itong si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos ay hindi lumihis sa tradisyon. Si PRRD po before, I remember, ay lumihis naman sa ilang tradisyon sa kanyang inaugurasyon noon. Dahil imbes na nagkaroon ng bandunure noong kanyang inauguration, ay naging diplomatic reception na lang ang kanyang ibinigay. Okay, sa puntong ito, puntahan na natin si Aljo Bendijo at Angelic Lazo na nakaantabay sa National Museum. Kamusta na dyan, Aljo and Angelic? Alright, thank you, Dayan. At hindi nga tulad sa ibang mga nagdaang mga pangulo ng bansa, mga kaibigan. At pa rin dito sa harap ng National Museum with Angelic Lazo, kadalasan dito sa Quirino Grandstand. Isinasagawa ang pagkaraos ng kanilang inauguration. Bilang na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Pangulong Noynoy Aquino Pataman. Si dating Joseph Estrada, Pangulong Estrada, nagsagawa ng kanyang all-taking sa Parasaway Church. Sa Quirino Grandstand niya naman, isinagawa kanyang inaugural speech. Bagaman may ilang mga pinagpipiliang lugar si President-elect Bongbong Marcos na pagtapos ng inauguration, ang Fort Santiago at Quirino Grandstand, sa ulit dito pa rin sa National Museum ang final pick para kasi sa kanyang team. Dito raw ang pinaka-suitable site para sa inauguration. Bukod kay Marcos Jr., kabilang din sa nagsagawa ng kanilang inaugural dito sa National Museum, na dati ring old legislative buildings in the former presidents Manuel Quezon, Jose Laurel at Manuel Rojas. Yes, at bago pa man po mapili ni President-elect BBM ang National Museum, ay una na pong kinonsidera ang Quirino Grandstand dahil sa lugar na ito nanumpa ang kanyang ama bilang ika-10 presidente ng Pilipinas taong 1965. Subalit hindi ito pumasa dahil nga po pinaliligiran ito ng ilang COVID-19 hospitals. Kinonsider rin ni President-elect BBM ang Fort Santiago, pero ayon po sa kampo ni BBM, napili nila ang National Museum dahil ito'y perfect sa loob at sa labas para sa kanyang inaugurasyon. Sa bahagi po ng Padre Burgos Street, heading southwest, matatagpuan ang Old Legislative Building na ngayon ay National Museum of Fine Arts. Ang building na ito ay dinisenyo ni Ralph Harrington Duane, Antonio Manialac Toledo at ni Juan M. Arellano, built between the years 1918 to 1926. Alam niyo ba na originally ito ay National Library? Magkatuwang po si Duane at Toledo na dinisenyo yung napakagandang edipisyo, yung building na yan bilang National Library dahil sa kakulangan ng pondo nga ay ginawa na lamang itong legislative building kung saan sa tulong naman ni
Arellano, i-revise niya ang design plan na nagdagan ito ng ika-4 na palapag at chambers for legislators. Pinalitan niya rin ang central facade, incorporating the ornamentation and sculptural work. Itinayo po ang National Museum noong taong 1946 and it was rebuilt after World War II in 1949. Noong panahon naman ng martial law noong 1972 ay iniginawang executive house of the Prime Minister at kalauna ay ginawa itong opisina ng iba pang sangay ng pamahalaan. At ang National Museum of Fine Arts din po ay saksi sa pagmamahalan ni former President Ferdinand Marcos Jr. at di dating First Lady Imelda Marcos kung saan ay nagpakasal po sila 11 days after they met here. Yes, actually sa kantin sila nagkakilala. Bumaba sa kantin ng dating senador Marcos at nakita niya si Imelda at siya'y nabighani. At doon na nagsimula actually, after 11 days sila po ikinasal. At konti kaalaman na lamang din po para sa ating mga manonood, matapos po i-rebuild yung taong 1949 ang National Museum of Fine Arts dahil nga po grabe ang pagkakasira nito makalipas po ang digmaan. Kung papasukin po ninyo ang museo, ito po ay halos kapareho-pareho nung unang ginawa ito. 4 na palapag pa rin ito, ngunit nabawasan na po yung ornate facade articulation. Ang 4 na palapag na gusali na ito ay may rectangular plan at ang layout nito oriented sa kanyang line of symmetry sa east-west axis, longitude in a north-south axis at 2 main entrances naman ito ay nasa silangan at kanlurang bahagi. And yung mga facades articulated with giant Corinthian columns and pilasters rising from the second floor level to the height of the 2-story of the building. Nakikita niyo po sa inyong mga TV screens ang mga bisita. Doon po yan sa harapan mismo ng National Museum. Meron pong mga upuan. Inihanda po dyan ang pamalaan para po sila isumaksi. No? Kabilang po tayo, mga kababayan, sa panunumpa sa tungkulin inauguration ni President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Mamaya po ay siya na'y magiging Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. in a while. At noong September 30, 2010 naman, sila rin po ng RA, Republican number 196, 10096, nag-historical landmarks in the National Historical Commission of the Philippines. Itong National Museum of Fine Arts, ito pa ay sila rin ng Resolution number 8. Dineklara nilang pagkilala sa significance ng gusali dahil saksi ito mga kababayan sa political milestones ng bansa tulad na lamang ng Constitutional Convention ng 1934, makasaysayan talaga. At inaugurasyon ng iba't ibang pangulo ng bansa, katulad po ni Pangulong Quezon na siya Commonwealth Government President of 1935. Ang dating Pangulong Laurel during the Japanese-sponsored government in 1943 at ang dating Pangulong Manuel Rojas of the Commonwealth government in 1946. So, Angelic, at inaantay na lang natin yung convoy ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte kung siya po'y tutuloy rito at ang convoy din ni President-elect Ferdinand Romualdez Jr. Sabihin ko lang, Aljo, Marcos Jr. Opo. Kanina, habang nung pagdating ni President-elect Bongbong Marcos sa Malacanang grounds, sabay ng pagbukas ng pintuan ng kanyang sasakyan, napansin mo ba na ang mga kababayan natin, yung mga supporters niya, yung mga ordinaryong mamamayan na nandito po sa paligid ngayon at kaharapan po ng National Museum ay halos on cue, sabay-sabay silang pumalakpak. Talagang inabangan po nila na makita nila ang kanilang hinalal na Pangulo. Nagsigawan at nagpalakpak. Nung dumating sa Malacanang si Pangulong BBM, at nung nakita sila at nag-usap na bilang tradisyon, bilang smooth transition ng dalawang leader ng bansa. Alright, hindi po lingid sa ating kaalaman naman, Jake, mga kababayan, na ang Pangulo po ng Pilipinas ay siyempre po tumatayong ama ng bansa. Sa kamay niya po nakasalalay ang ikauunlad o ikababagsak ng bansang kanyang nasasakupan. At ayon po sa ating 1987 Philippine Constitution, ang Pangulo ang nagsisilbing head of state
and Head of Government. Siya rin po ay Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines at bilang Chief Executive, ang Pangulo po ang may control sa lahat ng Executive Departments, bureaus at mga opisina ng pamahalaan. Yes, at ang presidente po ng Pilipinas ay inialal ng taong bayan at may pagkakataon po siyang pamunuan ang bansa sa loob ng 6 na taon. Ngunit isang termino lamang at hindi rin po eligible ang Pangulo para sa re-election. At base po sa ating konstitusyon, tanghali po ngayong araw ay formal na pong Pangulo ng Pilipinas si President-elect BBM pagkatapos ng kanyang inaugurasyon. And when it comes to qualifications naman po, ayon sa Article 7, Section 2 ng 1987 Constitution, ang individual ay maaaring maging presidente kung siya ay pasok sa mga sumusunod na criteria. So narito po ang mga criteria. Una, siya po ay dapat na natural-born Filipino, registered voter. May kakayahan po siyang bumasa at sumulat. Ang edad niya po ay dapat 40 years of age at the age of election. At panghuli po ay dapat siya ay 10 taon ang naninirahan sa bansa bago mag-eleksyon. At kung sakali man na magkaroon po ng hindi inaasang mga pangyayari, lumapusan ang konstitusyon po ay may inilaan na line of succession in cases of death, disability, or resignation. Ano po yung una po ay ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas in the case of death, resignation of the President. Yung Senate President naman, ang papalit in cases of death, disability, or resignation ng Pangulo and Vice President. At ang Speaker of the House of Representatives naman po ang papalit in cases of death, disability, or resignation of the President, Vice President, and Senate President. Samantala, contrary to the popular belief, ang saligang batas po ng ating bansa ang hindi isinasama ang Chief Justice of the Supreme Court sa linya ng President's succession. Ang Kongreso po ay mandated to enact a law calling for a special election. 3 araw yan pagkatapos mabakante ang Office of the President and Vice President. Ang special election po nito ay dapat na ginagawa 40 days after the enactment of the law but not later than 60 days yan after the enactment of the law. Okay, si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga po ay nangampanya bilang Pangulo ng ating bansa noong nagdaang eleksyon. Matapos po ang botohan noong eleksyon ay nakakuha po si BBM ng total votes of 31,629,783 votes. Kaya naman po matapos ang ilang pag-check ng botohan upang masiguro na walang dayaan na naganap, ay dineklara na nga po na bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas si President-elect Bongbong Marcos. Bahagi na rin dyan yung mga random manual audit na ginanap para siguruhin na nag-match po yung mga laman ng mga ballot boxes ng BCM dun po sa mga aktual na boto at sa mga ipinadalang boto. Samantala po bilang presidente rin po ay maaari pong maging isa sa mga gabinete ang Pangulo kung saan inanunsyo nga po ni President-elect BBM na siya ang mamumuno sa kagawaran ng agrikultura. Bukod pa riyan, marami pa rin po siyang pinangalanan ng mga bubuo ng kanyang gabinete. Chick, nakikita natin ngayon si Vice President-elect Sara Duterte. Nandito na po ngayon sa National Museum. At ilang pang mga kilalang mga personalidad. Di lang natin masyado nakita. Ayan, si Pangulong ang dating First Lady, Imelda Romualdez Marcos. Nakita natin kanina si dating Pangulong Era Estrada. At ilan pang mga, ang kapatid ni President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. na si Senator Amy Marcos at ang kanyang pamilya. So, unti-unti na pong napupuno ang mga upuan na inihanda po para sa mga bisita. Diyan po yan sa harapan mismo, sa premises mismo ng National Museum. Kung saan po nakatayo kami dito sa harapan mismo ni Angelic. Matatandaan na una na po inanunsyo na si VP-elect Sara Duterte magiging susunod na kalihim na gagawa ng edukasyon. Tama ka, Angel. Ang kalihim naman po ng Department of Agrarian Reform, ito po yung mga alter egos na po. Si Conrado Estelia, si Amena Pangandaman, Department of Budget and Management, Benjamin Jokno sa Department of Finance, pamumuno naman po ni Ivan Janui, ang Department of Information and Communications Technology, ang dating chairperson po ng MMDA na
si Benjamin Avalos Jr. naman ang susunod na mamumuno sa Department of Interior and Local Government. Jesus O. Crispin Boy Rebulla naman ang mamumuno sa Department of Justice, habang si Bienvenido Benny Lacuesma naman sa Department of Labor and Employment. Ang mamumuno naman sa Department of Migrant Workers ay si Susan Toots Ople. Si Rafi Tulfo naman ang itinalaga bilang bagong kalihim. Si Erwin Tulfo. Opo, Erwin Tulfo, bagong kalihim po ng Department of Social Welfare and Development. Si Rafi Tulfo, Senator si Rafi Tulfo. Habang si Jose Faustino naman po sa Department of National Defense. Okay, samantala po, ang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways ay si Manuel Manny Bonoan. Si Cristina Frasco naman po ang papalit bilang bagong kalihim ng Department of Tourism. Si Alfredo Pascual naman po ang mamumuno sa Department of Trade and Industry. Si Jaime Bautista sa Department of Transportation. Arsenio Balisacan ang National Economic and Development Authority. Ang bagong kalihim naman po ng Presidential Communications Operations Office ay si Rose Beatrix Trixie Cruz Angeles, habang si Vic Rodriguez naman po ang Executive Secretary at si Juan Ponce Enrile ang Chief Presidential Legal Counsel. Si Ricardo De Leon ang mamumuno sa National Intelligence Coordinating Agency, habang si Clarita Carlos ang National Security Advisor. Si Maria Zenaida Angpin naman ang mamumuno ng Presidential Management Staff. Si Bernardo Guevara, na dating Secretary ng Department of Justice, ay magiging susunod na Solicitor General, habang si Antonio Lagdameo Jr. naman po ang Special Assistant to the President. Kahapon ay nadagdag sa kanyang listahan ng mga magiging miyembro ng gabinete ay sina Veteran Banking Executive Jose Arnulfo Wick Veloso, chosen to head the Government Service Insurance System o GSIS, at ang kasalukuyang Solicitor General na si Jose Calida bilang COA Chair. Ulitin ko lang ang bagong incoming DSWD Secretary and Broadcaster na si Idol Erwin Tulfo. Ulitin ko lang po ang nahalal na senador si Rafi Tulfo, si Senator Rafi Tulfo. Okay. Yes. Tumungo naman tayo, Angelique Jigno, sa basic information naman about kay President-elect Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. o mas kilala bilang BBM. Siya po ay pinanganak noong September 30, 1957. Pangalawang anak ni na dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., na dating First Lady Imelda Marcos. At ang kanyang mga kapatid ay sina Senadora Ivy Marcos at Irene Marcos. Siya po ay 8 years old, kalaban, na maupo kanyang ama bilang Pangulo ng Pilipinas noong 1965. Sa edad na 12, namulat na agad siya sa politika nang siya po ay naging young diplomat noong taong 1969. Yes, samantala po kung si dating Pangulong Marcos Sr. at dating First Lady Imelda ay may kakaibang kwento ng pag-ibig, sina President-elect Marcos Jr. naman po at susunod na First Lady na si Attorney Lisa ay simple lamang po. Sila ay nagkakilala sa New York kung saan siya nagtrabaho bilang isang abogado. At ayon sa kwento ni Attorney Lisa, hindi naman daw po yung tipong love at first sight. Kumbaga na-develop lang daw ang kanilang relasyon eventually. And after a period of time, binigyan daw ni President-elect BBM si Attorney Lisa ng tapa. Regalong tapa. At sabi niya, tayo na Ganon. After that, nakuha po ni BBM ang pagtango ng mga magulang ni Attorney Lisa at sila ikinasal sa Italia at actually nakaselebrate ng kanilang silver anniversary sa parehong simbahan kung saan sila kinasal. Ang kanilang mga anak ay sina Ferdinand Alexander Araneta Marcos, Joseph Simon Araneta Marcos at si William Vincent Araneta Marcos. Opo. Pasensya na po kung minsan napapasigaw kami ni Angelique dito dahil napakalakas ng speaker sa harapan namin. Okay, napakalakas. Kaya hopefully ay naintindihan niyo po ang aming mga sinasabi rito. Ang ating susunod na First Lady naman, mga kaibigan, mga kababayan, ay si Attorney Lisa Araneta Marcos.
Again, siya po'y napakasimpleng individual. Una na rin yan sinabi na she likes her anonymity. At kung bibigyan nga raw siya ng pwesto sa pamalan, ay mas pipiliin niya rin ang wala sa limelight. Si Liza Araneta Marcos po ay isang abogado at may sariling law firm, ang MMA Associates. At siya rin po ay isang guro. Hindi po siya basta guro lang o profesor lamang na nagtuturo sa kanyang estudyante. Jig, no? May pusilak na puso ang ating susunod na First Lady. Ay po sa kanya, hindi siya tumatanggap ng bayan o pagtuturo. Instead, ang kanyang salary ay inilalaan niya sa pagbabayad ng expenses ng kanyang mga estudyante. Habang inaantay natin mga kaibigan ang pagdating ng convoy ng Pangulong Halal Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay unti-unti na rin dumadami talaga mga tao rito. Napapansin namin halos lahat ng pumupunta mga kababayan natin, mga ordinaryong tao ito. Meron po silang t-shirt, halos lahat dahil mainit pula, at meron pong kulay na berde. Yes, at talaga red and green. Matamang inaabangan po nila ang pagdating ng mga sasakyan na po, lulan ang outgoing president at ngayon din ang incoming president na si BBM. Samantala, isa po sa pinaka-inaabangan din. Alam mo naman tayo mga Pilipino, nakatutok dito sa mga kasuotan, lalo na po sa isusuot po ng First Family para po sa kasuotan ni President-elect Bongbong Marcos, modern barong inspired by the rayadillo na isang traditional military uniform, panahon ng mga Kastila, nilikha ni Pepito Albert. At bukod dyan, fully embroidered barong naman na obra pa rin ni Pepito Albert from Taal ang susuotin ni President-elect Bongbong Marcos Jr. sa kanyang evening activities. Parehong gawa ng Zapatero Manila ang sapatos na isusuot ng susunod na Pangulo. Modern pinya terno na likha naman ng international fashion genius na si Leslie Bobo ang isusuot na terno ni First Lady Liza Araneta Marcos. Talagang mabusisi ang disenyo ito na gawa sa mga telang pinya puro, pinya seda at pinya suksok na binurdahan naman ng pambansang bulaklak ng Pilipinas. Ayan. Yung terno po at ng sapatos na likha naman po ni Lila Almario ng Greg's Fame. Okay, at si Pepito Albert din po ang nagdisenyo ng damit ng kapatid ni President Marcos Jr. na si Irene Marcos. Detalyadong kulay dilaw na pinya terno. Gawa naman po ni Lila Almario ang sapatos na gagamitin ni Irene Marcos Araneta. Gawa naman ng Salvo Taylors ang barong na gagamitin ng kanyang panganay na anak na si Sandro Marcos. Samantala, ibang designer naman ang pinili ni Senator Jaime Marcos na gumawa ng kanyang damit. At tila pinapakita lamang sa kanilang mga kasuotan ang simpleng lifestyle ng incoming administration. Nagpapunta rin ang pagbati kay President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. si Pope Francis. Si Pope Francis, and I quote, ang sinabi po ng Santo Papa, I send my congratulations and cordial wishes to Your Excellency as you begin your mandate as the President of the Republic. I am assuming you of my prayers that you will be sustained in wisdom and strength. Archbishop Brown was among the ambassadors who paid also a courtesy call to Marcos noong June 10. Yan. Yes. Right. Actually, binasa ni Archbishop Charles John Brown ang naging pahayag ni Pope Francis noong pinagdiwang kamakailan ang National Day ng Holy See. At kahapon nga po ay ang Pope's Day kahapon. No? So timing na timing din itong pahayag ni Pope Francis para sa ating magiging bagong Pangulo. Okay, samantala po, bagamat wala sa criteria ng qualifications ang higher education, bago tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas, ay naging malaking usapin pa rin ito sa ating bansa. Kaya naman ating pong pag-usapan ng educational background ng ating susunod na Pangulo. Si President-elect BBM po ay nagtapos ng kindergarten sa Institusyon Teresiana de Educación y Cultura Incorporated. Sa Lasal, Green Hills naman po siya nagtapos ng primary education. At dahil na rin po sa kagustuhan ng kanyang mga magulang na lumaki siya na hindi na overwhelmed sa katayuan ng kanyang pamilya sa bansa, siya ay nanirahan sa Inglaterra at nag-aral ng secondary education sa all-boys Benedictine Abbey Broad School from 1962 to 1970.
At taong 1975 naman po nang sinimulan niya ang kanyang tertiary education sa Oxford University kung saan nakatapos po siya ng special diploma in social studies. Okay, sa kagustuhan na rin na mas mapalawak pa ang kanyang kalaman, nag-aral po muli si President-elect BBM. He took his master's in business administration sa Wharton School of Business, University of Pennsylvania in Philadelphia, USA. But he had to cut his studies short because he was elected vice governor of the province of Ilocos Norte in 1981. At the young age of 23, he succeeded as governor of the province from 1983 to 1986. Okay, so tumila sandali ang music. No, Okay. so nagkakaintindihan na tayo, Jake. Sa wakas, medyo parang wala na akong marinig. Oh, Oho. Okay. Well, alam nyo kanina rin na, napapanood din po actually ng mga tao rito ang mga kaganapan. Ano? Since nagsimula din po ang pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang, ang pagdating po ni President-elect Bongbong Marcos sa Malacanang at ang kanilang pagpupulong, lahat po yan ay napapanood din dito ng mga bisita po dito sa National Museum. So, yung pong pagdating din po niya ay atin na pong inaantabayanan at ready na rin po palagay ko nakaupo na rin ang mga VIPs at lahat po ng mga inaasahang delegasyon mula po sa of course heads of government, mula po din sa iba't ibang mga bansa, mga foreign dignitaries at ang mga kumakatawan po sa mga heads of states sa pamamagitan po ng mga diplomatic corps na naririto. Malalaman mo kapag malapit na ang convoy ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa area. Kapag makikita mong marami ng mga nakabarong na mga makikisig at mga gugwapong mga miyembro ng PSG, kahit na dito po sa kinatatayuan namin ni Angelique, may nakabantay dito PSG. Ako na yung magsasamantala. Bawat sulok at kanto po ng Calle Burgos dito sa harap ng National Museum, marami pong nakabarong na mga kalalakihan ng mga PSG personnel. Kaya malapit na po, in a while, darating na po ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Okay, samantala po, nabanggit nga ni Aljo na bata pa lamang nang mamulat si President-elect BBM sa politika kung saan sa edad na 12 ay naging young diplomat na siya. Taong 1979 when he joined the military sa Campo Aguinaldo sa Quezon City. Sa ilalim naman ng pamumuno ng kanyang ama, he was inducted as a special assistant to the president in the year 1979. From 1980 to 1983, siya po ay nahalal at nanilbihan na bilang Vice Governor ng Ilocos Norte. Pagkatapos ng kanyang termino ay siya po ang naging gobernador ng kanilang lugar from 1983 to 1986. Taong 1992 naman, na magsimula siya maging congressman sa Ilocos Norte, 2nd District. Tumagal din po ito hanggang 1995. Makalipas ng 3 taon, muli pong nahalal si President-elect BBM bilang governor ng Ilocos Norte hanggang 2007. Pagkatapos mo noon, ay tumakbo siya bilang congressman at nanilbihan po siya hanggang 2010. Pagkatapos niyan ay nagsimula na po ang kanyang senatorial journey kung saan marami pong naipasang batas si President-elect Bongbong Marcos Jr. Salamat sa inyo, Aljo at Angelique. Samantala, nakaabang sa Ayala Bridge, corner General Solano Street, si Clazel Pardilla. Kumusta dyan, Clay? Yes, hinihintay na natin ang pagdaan ni outgoing President Rodrigo Duterte at incoming President Bongbong Marcos Jr. dito sa may Ayala Bridge. Inaasahan na magmumula sila sa General Solano Street at babaybayin ang Ayala Bridge hanggang makarating sa National Museum kung saan isasagawa ang formal oath-taking ceremony ni Marcos Jr. bilang ika-17 presidente ng bansa. At ngayon may mga nakikita na tayo na PSG going to Ayala Bridge, 1, 2, 3, 5 PSG sakay ng motorsiklo ang binabaybay itong Ayala Bridge. Inaasahan natin na kasama nga ni outgoing President Bongbong Marcos Jr. ni outgoing President Rodrigo Duterte. Kumakaway, Angelique,
si incoming President Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdaan dito sa may Ayala Bridge. At sa kabila na makita natin nakababa yung windows ng sasakyan niya, very secured itong area maano. Katunayan, nasa 30 Manila Police yung naka-assign dito, nakapwesto din yung augmentation mula sa Region 3 at meron pang mga PFP personnel. Nakaantabay naman doon sa may Ayala Beach, sa may mga waterways dyan, sa bandang Pasig River, yung Philippine Coast Guard na mayroon namang deployment na nasa 3 tauhan at may karagdagang 200 personnel na augmentation at may mga floating vessel para matiyak yung mahigpit na seguridad na isinasagawa dito pagdating nga at pagdaan ni PBBM at outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Sa ngayon ay binabaybay pa rin ng dalawang leader itong Ayala Bridge at wala na tayong nakikita na mga tao ngayon, mga PSP, siguro nandun na sila sa may Ayala Boulevard kung nasaan naman si Patrick De Jesus, pero hindi pa rin nawawala yung police visibility dito at pansamantala na hindi muna pinadadaan yung mga motorista. Dumaan na, lagpas na sa akin. Sa'yo, Clazel Pardilla. Ayan, kumakaway po ngayon maging si Attorney Liza Marcos sa mga tao pong kanila pong nakakasalubong habang sila po ay bumabaybay dyan. Patungo po yan sa National Museum. Puntahan natin si Patrick De Jesus. Patrick De Jesus, kamusta dyan sa iyong lugar? Yes, Dayan. Dito nga sa may Ayala Boulevard ay dumaan na yung convoy ng mga sasakyan kung nasaan sina Pangulong Rodrigo Roa Duterte at incoming President Bongbong Marcos. Sa ngayon nga ay napakahaba ng convoy, Dayan. At ito, nakita na natin yung presidential car, itong presidential car number 1, kung nasaan sina PRRD at PBBM. At itong ang convoy ay papunta doon sa may National Museum Fine Arts, kung saan manunumpa si President-elect Bongbong Marcos Jr. At pagdaan nga ng convoy dito, Dayan, ay may mga nakaabang na mga residenteng nakatira malapit dito sa may Ayala Boulevard. At pagdaan nga ng convoy ay sila'y humiyaw at pagpapakita ng kanilang kagalakan sa na makita yung convoy ng incoming president at outgoing president. Sa ngayon, Dayan, ay mamaya inaasahan namang si PBBM na lamang yung babalik dito sa may Ayala Boulevard pagkatapos ng kanyang panunumpa doon sa may National Museum papunta sa Malacanang. Yan muna ang pinakuling ulat, Dayan. Maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus. Opihado rin, na excited na yung mga kababayan nating nanonood ngayon o naroon mismo para tunghayan ang inaugurasyon ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos. Pero paalala lamang po sa ating mga kababayan na tignan pa rin, sundin pa rin yung health protocol dahil po sa COVID-19. Paalala pa rin po yan ng Health Department na kahit po tayo ay nagbubunyi para sa inaugurasyon ng ating bagong Pangulo, ay tignan pa rin natin yung ating health protocol para nga sa COVID-19. At sa mga hindi makakapunta sa mismong National Museum, sa ating mga kababayan, ay meron namang mga LED wall na naka-install, Dayan, sa may Intramuros Golf Course yan at sa Padre Burgos. At syempre, paalala ng PNP, gawing maging matiwasay itong inaugurasyon ng ika-17 Pangulo ng bansa. Yan, kita natin yan si Attorney Liza Marcos. Nandyan po siya sa green sedan at kumakaway-kaway po sa mga
naandyan po sa may area ng National Museum, and I think nandyan na po sila Nakarating sa na. may lugar. Nakarating na po sila dyan sa area ng inauguration. 11:17 nang umalis po sila ng Malacanang at 11:25 po ng umaga ay nakarating na po sila dyan sa National Museum, kung saan inaasahan po natin maya-maya ay magsisimula na po ang programa para po sa inauguration ng 17th President of the Republic of the Philippines. So magkatabi po yung mag-asawa. That's President-elect Bongbong Marcos and Attorney Liza Marcos. Aljan, Angelique, kamusta na dyan sa National Museum? Namamaya po ng kaliwang kamay sa Biblia habang isinasagawa ang panunumpa-project. So masasaksiyan natin yung mamaya. Kung inyo po naman pong matatanda nung panahon ng inauguration ni Ferdinand Marcos Jr. Dalawa ang Biblia na ginamit. Ang isa ay mula sa kanyang ama na si Mariano Marcos at ang isa naman mula sa kanyang asawang si Imelda Marcos. Kaya bukod kay Marcos Sr., dalawa rin po ang Biblia na ginamit ni dating Pangulong Ramon Magsaysay sa kanyang inauguration na mula naman sa kanyang mga magulang, Angelique. Yes, may mga pagkakataon din naman na iisa lamang o parehong Biblia ang mismo ginamit sa oath-taking. Halimbawa na lamang ang ginamit na Bible ni dating President Gloria Macapagal Arroyo noong 2004. Siya pong ginamit din sa oath-taking ng kanyang ama, si Diosdado Macapagal noong 1961. Maging sina President Benigno Aquino III at kanyang nanay, ang kanyang ina na si Cory Aquino, iisa lamang din ang ginamit na Bible sa kanilang oath-taking. Mabuhay ang Pilipinas! Ayan na po mga kababayan, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pangulong Halal Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kasama po ang kanyang may bahay. At susunod na First Lady ng Republika ng Pilipinas, Liza Marcos. Beauty na po silang pumapanhik mismo dyan sa loob ng National Museum. Ang sinabi ng Pangulong Ferdinand Marcos, solemn 19 na inauguration. At sumabay naman ang panahon, mga kababayan, dahil hindi ganun kainit at hindi naman umulan. Actually, maganda nga at medyo mahangin din, ano? At isang relief din po ito para sa mga kababayan natin na maaga pa lamang ay nagsitungo na po dito. For the entrance of colors. At ngayon po makinig na po tayo sa mga kaganapan dito. Let us all rise for the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinigdig. Ang bituing at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhating pagsinta, buhay ay lagit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the ecumenical prayer.
Kindly bow your heads in prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming maawain at mapagmahal, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na inyong nilikha, puspos ng biyaya para sa mundo at mga Pilipino, kung saan aming tinatanggap ang aming bagong Pangulo. Nawa ang araw na ito ay maghatid ng pagkakataon upang maging ganap ang aming hinahangad na pagkakaisa, kaunlaran at kapayapaan. Maging hudyat nawa ito ng tunay na pagbabago, paglilingkod at pag-asa. Sa ngalan ni Kristo naming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah, the most gracious and the most merciful, please fill our mind and soul with good health and wellness forever. Bless us and our future leader, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., a good health and spirit of wisdom so that he may serve his countrymen. We pray that our nation be crowned with compassion and nurtured by your love. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wadkhilna fi jannati ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Panginoon po naming Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Pakitanggap po ang aming taos-sa-pusong pasasalamat sapagkat taglay pa naming lahat ngayon ang aming buhay at ang aming lakas. Sasaksihan po namin ang panunumpa ng bagong Pangulo ng aming Republika. Nagmamakaawa kaming lahat na tulungan mo po ang aming Pangulo, maging lahat ng mga nangunguna sa aming pamahalaan, maipatupad ng pantay-pantay lahat ng mga batas, tungo po sa pag-unlad ng aming lipunan. Hinihiling po namin maghari sa amin ang iyong katwiran. Sa ngalan po, Ama, ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Mapagpala po namin Diyos, binabalik po namin ang papuri at pasalamat sa inyong saganang biyaya na sa kabila ng mga krisis, pandemya, kami po ay patuloy na tumitingin na kami po ay merong bagong lipunan na kung saan ang bawat isa sa amin ay magkakaisa upang kami po ay umunlad. Panginoon, inyo pong puspusin ng biyaya ang aming bagong Pangulo. 10 po ng kanyang buong sambahayan at pamilya. Gayon din po ang lahat ng mga gabinete, ang kanyang administrasyon. At salamat po na kami ay walang dapat ipangamba sapagkat kayo po'y nangako na kayo po ang sa amin. Ito po ang aming pakiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Salamat po, Ama, sa pag-ibig na pinupuno niyo sa puso ng bawat Pilipino. Pag-ibig na maaaring sandalan, gawing pundasyon at balangkas ng aming pagkakaisa. Patuloy niyo po kaming pag-umapawi ng pag-ibig sa bayan, sa inyo at sa aming kapwa. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Aming Amang manlilikha at tagapagpagtuyod, nagkakaisa po kami ngayon na nagtatalaga sa inyong hinirang na maging Pangulo at lingkod ng bayan, si Ginoong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Sa kanyang pamumuno at pamamahala, liwanagan niyo po siya ng inyong maningning na ilaw, kasihan at puspusin ng inyong banal na diwa, lapatan ng inyong mapagpalang kamay, pangunahan at akayin ng inyong makatwirang tinig, at patuloy na pagkalooban ng nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamalasakit sa sambayanang Pilipinas. Bigyan niyo po siya ng mga makakatuwang sa pamamahala na may busilak na kalooban, mga manunungkulang maalam, mabunga at marubdob ang pagmamahal sa bayan.
kami pong lahat na mamamayan ay patuloy ninyong gabayan na maging matapat sa aming mga tungkulin sa bayan para sa isang maunlad at nagkakaisang Pilipinas. Sa maiksing sandali po ng tahimik na pakikipagniig sa ating Ama sa Langit, ipabatid natin ang ating mga niloloob at pasalamat. Please be seated. Welcome to the inaugural ceremony of President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. To begin, let us now witness and give a big round of applause to the military and civic parade. Sa makasaysayang araw na ito, ating binibigyang pugay ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kung kaya't narito po ang isang parada bilang pagpaparangal. Atin na pong tunghayan ng mga tagapangalaga ng bansa, naglilingkod sa iba't ibang larangan, isinasanggalang ang bansa sa anumang pagbabanta. Sila na nagtataglay ng katapangan at kagitingan, patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan na ating tinatamasa. Bumubungad po ang parada na kinabibilangan ng ating Corps ng mga kadete ng Sandatahang Lakas at Pambansang Pulisya ng Pilipinas, gayon din po ang Tanod Baybayin. Inyo pong nasaksihan ang high-speed opener pass o ang mabilisang paglipad ng FA-50PH o ang tinaguriang Fighting Eagle. Ito ang pangunahing air asset na ginamit sa pagsasagawa ng combat air operation sa Marawi City laban sa ISIS-inspired terrorists. Naipamalas na ng FA-50PH, Agila ng Pilipinas, ang pagiging most lethal weapon system dahil sa iba't ibang katangian nito na ginagampanan sa pagdepensa at pag-atake sa impapawid ng Philippine Air Force. Ang FA-50PH bilang air asset ay pinangangasiwaan ng ating 5th Fighter Wing, the home of the country's frontline fighters and jet trainers. Nangunguna po sa ating parada ang pinagsamang banda ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Dumaraan po sa hating harapan ang commander ng tropa, Major General Jonas R. Lumawag, Philippine Navy Marines. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay nasa pamumuno ni Brigadier General Alvin P. Flores, Army. Ang unang batalyon ay binubuo ng Corps ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinangungunahan ni Cadet First Class Edmond D. Logroño. Mula sa prestiyosong Philippine Military Academy, ang mga ginuot binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng Sandatahang Lakas. Ikinikintal sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy sa pangunguna ni Cadet Second Class Joshua R. Pulido. Hinuhubog ang karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinarap ng nananaig ang paglilingkod, karangalan at hustisya, gayon din bilang makadiyos, responsable at respetadong mga public safety officers.
Mangyaring tumayo po ang lahat para sa pagdating ng watawat ng Pilipinas. Mangyaring magsiupo na ang lahat. Ating natutunghayan ang mga sagisag mula sa Sandatahang Lakas, Pambansang Pulisya at sa Tanod Baybayin ng Pilipinas. Ang pangalawang brigada sa kanilang kasuotang battle dress attire ay pinamumunuan ni Brigadier General Joanis Leonardi B. Dimaano ng Air Force. Sumusunod ang batalyon ng Special Operations Forces ng Sandatahang Lakas sa pangunguna ni Commander Ray R.G. Habonete ng Navy. Binubuo ang batalyon ng Scout Ranger at Special Forces ng Philippine Army, Naval and Special Operations Group ng Philippine Navy at 7th Special Operations Wing ng Philippine Air Force. Sila mga piling individual na ang kasanayan ay sa iba't ibang larangan at nakakaangat lalo na sa mga espesyal na operasyon. Narito naman ang batalyon na binubuo ng kapulisan at Tanod Baybayin na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Joseph C. Bayan. Ang ating kapulisan na tagapagpatupad ng batas sa papanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro sa kaligtasan ng ating mamamayan. Ang Tanod Baybayin ay nakatuon sa Maritime Search and Rescue, Maritime Law Enforcement, Maritime Safety, Marine Environmental Protection at Maritime Security. Tunghayan natin ang mga sasakyan at gamit pandigma ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Pambansang Pulisya ng Pilipinas at Tanod Baybayin ng Pilipinas, gayon din ang mga tauhang kabilang sa mga espesyal na unit, kasama na din po ang pansuportang unit. Nangunguna ang mga espesyal na unit ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nariyan po ang Explosive Ordnance and Disposal Units, kabilang na rin po ang Chemical, Biological and Radiological Nuclear Teams. Sumusunod naman po ang Kia Light Tactical Vehicle at Troop Carrying Vehicle. Narito rin po ang 11 Metrong Rigid Hull Inflatable Boat ng Naval Special Operations Group ng Philippine Navy. Ginagamit ito sa mga espesyal na operasyon bilang suporta sa maliitang SEAL operation. Ang tinaguriang combat arm of decision ng Armor Assets. Nangunguna ang Commando V-150 na pangunahing nakadisenyo para sa panloob na operasyong pansiguridad ng bansa. Kasabay ang Simba Armored Fighting Vehicle ng Philippine Army na gumagana para sa panloob na seguridad. Nariyan din po ang V-300 Armored Personnel Carrier ng Philippine Marine Corps, isang uri ng sasakyan na magagamit sa lupa o tubig man. Natutunghayan naman po natin ang artillery assets na binubuo ng mga kanyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nangunguna ang 20mm M39 anti-aircraft cannons at iniakma ito bilang ground-based weapons mula sa dating F-5 Freedom Fighters aircraft. Sumusunod ang Atmos 155mm howitzer system na binuo bilang shoot-and-scoot weapon na agarang magre-responde sa mahirap na kalupaan at kritikal na lugar. Kontrolado ito ng electronic suit na may inertial navigation system-based gun, laying method at automatic loader. Nasa ating harapan ang 105mm howitzers. Sumusuporta ang mga ito sa mga puwersang nasa gitna ng operasyong militar. Ang gamit pandigmang ito ay nagbibigay ng close fire support. Inyo naman pong nakikita ang 8-ton Ural trucks at 1 and 1/4 ton Sadco. Ang mga sasakyang ito ay ginagamit bilang bahagi ng combat support units. Gayon din sa panahon ng kagipitan, partikular sa humanitarian assistance and disaster response.
Mga espesyal na sasakyang naglalaman naman ng mga gamit pang komunikasyon at sistemang pang-impormasyon na may kakayahan upang maisakatuparan ang ugnayan sa pamamagitan ng radio communication sa iba't ibang frequency bands. Sasakyan naman po at kagamitan ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas at tanod baybayin ng Pilipinas na pawang ginagamit sa iba't ibang larangan, seguridad at maging sa kampanya laban sa terorismo at humanitarian assistance and disaster response. Pinangungunahan ito ng PNP Highway Patrol na tinaguriang Guardian of the Highways na nakatuon sa operasyon sa lansangan para sa traffic safety at maging sa paglaban sa krimen. Nariyan po ang mga sasakyan ng NCRPO, ang Forensic Group Scene of the Crime Operatives, ang Chemical, Biological, Radiological, Nuclear and Explosives, at ang pinagsanib na Explosive Ordnance at K9 Mobile Vehicle Van. Natutunghayan natin ang SWAT Van, ang Special Action Force, na lula ng Multipurpose Armored Vehicle Personnel Carrier at MG Rubber Boat. Mula naman sa tanod baybayin, nariyan ang bomb squad, ambulance at mga patrol cars. Nariyan po ang kanilang jet ski para naman sa agarang makatugon sa seguridad at search and rescue operations. Ang aluminum search and rescue boats na nakadisenyo upang mabilisang makaresponde ang rescue team sa mga nalunod o biktima ng sakuna sa karagatan. Samantalang ang Regional Hull Boat ay ginagamit sa iba't ibang misyong isinasagawa ng Coast Guard Anti-Terrorist Unit. Ngayon po, ibalik ang inyong atensyon sa kalangitan at natutunghayan ang pagdaan ng mga sasakyang panghimpapawid ng Santahang Lakas ng Pilipinas. Inyo pong nakikita ang 4 na A29 Super Tucano. Sumusunod ang 10 SF-260 Marchetti, nakadisenyo para sa basic at intermediate training at nagsisilbing dependable attack sa basic pilot training ng Air and Education Command ng Philippine Air Force. Mga kababayan, atin pong natunghayan ang ating sandatahang lakas, ang pambansang pulisya at ang tanod baybayin ng Pilipinas na maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan, katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa masaganang kinabukasan ng ating bayang Pilipinas. Mula naman sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ang ating mga bayaning katuwang sa lalong pagpapaganda at pagpapaunlad ng ating bansa. Ang ating mga medical frontliners. Sa panahong singdilim ng pandemya, ang mga bayaning nagniningning ng pinakamaliwanag. Sila ang ating mga medical at healthcare frontliners. Nanganganib sa bawat araw upang masigurong ligtas at protektado ang bawat pamilyang Pilipino. Ang ating mga overseas Filipino workers. Sa ibayong lupa man o karagatan.
ang manggagawang Pilipino ay tinitingala ng ibang bayan. Dahil sa kanilang husay, galing, at pagmamahal sa trabaho. Karangal-rangal ang kanilang mga sakripisyo. Malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapalit ng kanilang di matatawarang kontribusyon sa ating ekonomiya. Mga atletang Pinoy sa larangan ng palakasan. Walang tatalo sa puso ng atletang Pinoy. Dugot pawis at sakripisyo mula pagkabata upang makamtan ang medalyang hinahangad. Ang karangalang inyong dala para sa bansa sa bawat labang buhay ang inyong itinataya ay kabayanihang ating kinikilala. Ang manggagawang Pilipino. Kinikilala bilang haligi ng ating pag-unlad bilang isang bansa. Ang kanilang pagpupunyagi at pagsisikap na maitaguyod ang pamilyang Pilipino sa kabila ng anumang balakid ay ating bigyang dangal. Anumang industriya o antas ng panunungkulan, ang bawat manggagawang Pilipino ay bahagi ng pagbabago. Ang ating transport sector, panlupa, pantubig, o panghimpapawid. Ang ating ligtas na paglalakbay ay hatid ng ating transport sector. Mula sa mga tsuper, piloto, at flight attendants, o mga seafarers, at kapitan ng barko. Ang kanilang husay at galing ay katuwang natin sa paglalakbay tungo sa maunlad na bukas. Isang pagpupugay sa ating mga magsasaka at mangingisda. Kinikilala natin ang huwarang kontribusyon ng ating mga bayani sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Ang ating likas na yamang lupa at karagatan. Kasama ang mga makabagong teknolohiya. Isang masaganang kinabukasan para sa agrikultura.
at matibay na seguridad sa pagkain ang naghihintay sa atin. Ang ating Street Management Services Sector. Malinis, ligtas, at maayos na mga kalye at lansangan. Hatid ng ating mga kababayan sa serbisyo. Sinisigurong malinis ang ating kapaligiran. Maginhawa ang daloy ng trapiko. At ligtas ang ating publiko sa daan. Saludo po sa inyo. Ang ating construction industry. To read the joint resolution from the Senate and House of Representatives, Senate President Vicente Tito Soto III. As the Senate President and co-chair of the joint public session of Congress that canvassed the votes for presidential and vice presidential candidates in the national elections held on the 9th of May, 2022, it is my distinct honor and privilege to join you in this historic occasion and read the dispositive portion of the resolution of both houses, which proclaimed the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. The dispositive portion of the said resolution reads as follows. Resolved further to declare that candidate Ferdinand Bongbong Marcos Romualdez Marcos Jr. and candidate Sara Zimmerman Duterte received the highest number of votes cast for President and Vice President respectively in the national elections held on the 9th of May, 2022, and by virtue thereof to proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. To administer the oath of office to President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Chief Justice Alexander G. Gasmundo. May we request on stage Attorney Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos to witness the oath-taking. Mangyaring taas ang kanang kamay at wikain ang mga sumusunod. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig.
ang aking mga tungkulin ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas, bilang Pangulo ng Pilipinas, pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao, at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasihanawa ako ng Diyos. Congratulations, Mr. President. Maraming salamat. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
His Excellency David Hurley, Governor General of Australia, and First Lady Linda Hurley, Their Excellencies, Special Envoys, and Heads of Delegations, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Vice President Sara Duterte, President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta, and my children, Alexander, Sandro, Simon, and Vincent. I cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, my friends, ang aking minamahal na mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back, out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest from weak. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes, where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence.
in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done, sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty, of readily available ways and means to get done what needs doing. By you, by me. We do not look back, but ahead. Up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there. Like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them, such as the willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope. But this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help. And for this, I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall, giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in the pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses, just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success.
and the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways, to provide what all Filipinos need, to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn dialogue, listen respectfully to contrary views, be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment, but always from us Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. We resisted and never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose. In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united, we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had, both good and bad. It doesn't matter. No looking back in anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. The pandemic ravaged bigger economies than ours. The virus is not the only thing to blame. What had been well built was torn down.
we will build it back better. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect and misdirection now demands. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. The trade policy of competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce but import what other countries make more of and sell cheapest. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict, those bearing no blame for provoking it. Yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no prospects at all of recovering. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Their policy boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I am giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I am talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. A T. Unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because I have an OPLE in my cabinet. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them. Out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience.
I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism, with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around, but unseen, long before this day. I built them. The rich world talks a great deal, but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world, but we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.
Magandang tanghali po. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. We will now have a photo opportunity with President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. May we invite the first family on stage. First Lady Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos. Bongbong Romualdez Marcos Jr.